Good morning! Good morning, people. Happy Saturdays. Welcome to our world. What are you doing, my love? You finished with your breakfast? Yeah. Good job. Nakaligo na din siya. Siya na talaga. Ang aga niya nagising. Tapos pagkagising niya, naligo siya agad. Sabi ko, ayoko eh. Ayoko. Nagstay ako sa bed. And then now, I'm gonna have my breakfast. Sabi niya, pupunta daw kami ngayon sa, where are we going, my love? Dadalhin niya ako sa Salvos. Salvation Army. And then, what's the other one? Venice? Venice. Yeah. Dadalhin niya ako sa thrift store. Hindi naman ako nag-ask kasi nakapunta na tayo ng linggo. Pero sabi niya, siguro magugustuhan mo tong Salvation Army. Tapos Venice. So we will go. And then later today, we will unbox that one. Those. Actually, 3 kasi. 3 boxes. Breakfast muna a catch. So you ating Timmy. Oh, good, babe? Okay. You didn't put anything on your hair? No. Good job. Looks good. Alright, we're heading to... Where are we heading first, babe? I'll just go to Salvos. Salvation Army muna tayo, guys. And then, pupunta pala kami sa Port Store. Yung pinuntahan ko para bumili ng mga merch niya. Kasi papalitan ng size. I kept the receipt, so... all good. Nag-ano lang ako, collagen cushion. And then, yung Generation Happy Skin na... tint. Na parang tough ata yung shade. Nice weather today. Well, yesterday was way better. Kasi may sun. Pero ngayon it's a bit gloomy actually. Hala, traffic is a biatch. Traffic, babe. Pa-OOTD ko ngayon. Papalitan ko to mamaya kasi may dinner kami mamayang gabi. Pero, I'm wearing this Supre na vest. And then, this, I think this is from Yoins. Online, ano siya, online shop. And then, I'm just wearing leggings, my slides, and this, yung etro na sling. Dito na tayo sa Salvos. We've been here before. Hala, it's empty. May mga ano, main entrance doon pala sa kabila. Mga ano, furniture naman yan. Nandito pala. Ayun. Konti lang. Mga furniture ano. Mostly. Saan tayo magpa-park? Walang car park? Babe, why are you taking me to the thrift stores today? You like this crap? I do. I actually really do. Alam niyo sa Pilipinas, nung nagtatrabaho pa ako sa call center, at saka nung college pa ako, mahilig talaga ako sa ukay-ukay. So, lagi kami pupunta ng ukay-ukay kami ni Miss, nag-ukay-ukay kami, pero mas mahilig ako sa ukay-ukay kaysa sa kanya. Kasi mahilig ako maghanap ng mga mura. Kasi yung pera ko nun, allowance lang, galing kay mama. Ayoko namang humingi na, pahingi ng pera, pambili ng damit. Ano lang, kung ano lang yung naipon ko that week, yun yung pambili ko ng damit. Hindi naman. Kasi sobrang laki ng naiipon, 'di ba? Kasi of course nag-aaral, may mga tas kumakain pa. Ay, hinintay ko si Dan, nandun na pala siya. Anyway, thrift store tayo. Are you okay? I don't want people to see me going in here. Kalainin mo, babe. Why? Why? What's wrong with you? You're so mean. Lulu, negara yung buwan. Oh, is animal. Why, babe? Loing kay ka, babe. Loing kay ka. It's not embarrassing. Why is it embarrassing? Uy, nagbibiro lang yan siya. Baka i-bash nyo siya. Cute nito. Babe, I like this. What brand is Givenchy? Can you open it? Sa likod may 9 West. What is it? Yeah, I don't like it, I think. I don't feel that special. Ito yung brand ng suot ko ngayon na jumper. Yoins. Cute nito guys. O, Nike. $12. Medyo mahal.
Tapos na kami dun sa Salvos, guys. Wala akong nagustuhan. So, walay. Medyo ano din siya, medyo expensive. Like, tag $12 yung mga ano. Mahilig sila sa $12 at saka $13 na presyo. Yung mga bags umaabot ng $25. Napansin ko marami silang Zara dun. Now, we are heading to a different thrift store. Ano siya? Venice? Yes, so we'll see. Dito kami sa The Parade. Maraming mga magagandang shops dito. And, ano din, maganda din tong area na to. Meron silang Venice. So, tingnan natin kung anong meron sila sa kanilang thrift store. Yan yung Venice. Venice. I'm not sure if I'm pronouncing it right. Venice. How do you pronounce it, babe? Venice. Ito, guys. Yan. Venice. Yan. Tingnan nyo to, guys. Meron silang parang same na material pero iba-ibang design. Ang ganda ng kulay. Pwede pang kasal. Mga bridesmaids ba? Depende sa trip niya. Pero tingnan nyo. May ganyan. Hindi kasya sa akin malaki. Pero may ganyan din. Hindi naman kita ng maayos. Tsaka may long one din. Yan. Oh. Iba-iba. Tapos may mga ganito. Oh. Guys, tignan nyo. Chanel na lalagyan lang ng ano, ng sanis ba? $8. Case lang siya. Ang ganda. Feels legit. Yeah, it's legit. Is it? Okay. Tapos may mga ano sila dito. Meron ding Prada. Case lang din. Nagbibenta sila ng mga case lang. Guys, meron na namang Venice at saka Salvos. Ang lalaki pa. Tapos na kami dun sa kabila. Wala akong nakakitang okay. Yung mga pinakita ko pala sa inyo kanina ng mga dress na magaganda actually yung quality nun. Tapos brand new pa siya. $50. Kaya lang hindi ko size. Tsaka ano naman gagawin ko doon? There's one there, my love. So dito, papunta na kami sa ano dun sa port store. Sabi ni Dan kapag may nadaanan tayo, stop tayo. And meron kami nadaanan. Tapos magkatabi pa yung Venice at saka Salvos. So, we'll see. Later. Guys, tapos na kami sa port store. Nakuha na ni Dan yung right size. And he got free hot chocolate as well. Hindi ako naka-vlog kasi nasa phone ako. Calling the fam bam. So where are we heading now? Heading home? Do you want to go to Harvey Norman or not? Right back? It's now 2:05. Oh yes! Harvey Norman pala! May camera, guys! Yeah, let's go do that. Later. Guys, we are now in the city. So from... Kailan ba yung last update ko sa inyo? From the port store, nagpunta kami sa Harvey Norman. And that's like a separate video, guys. We got this camera. Yes, we got a new camera. Now we're heading to the city para bilhin yung microphone and extra battery. And then we will have lunch here as well. After that, we will go home, get ready for our dinner tonight. We have dinner at 6. Pa-welcome sa mama ni Love. At saka birthday na din ng mama ni Love. We're going to get some money out and we're going to get Lovely's mum a birthday card. Because it's a birthday. How old baby is she? I'm not sure. 59? 59. Yeah. What year was she born? I don't know, babe. Yun, happy birthday. Ah, this is cute. I like that. Little, may get like a normal size one. Birthday. Bakit gusto ko yung cute? I like the little one. Nah. Why not? Ang ganda kayo. Just so little. Just having like a decent size card. It's just weird. Ito. Ang dami naman. Ito mga ganito. Birthday wishes. This one. Look. Or this. That one does it. That's a nice one. Yeah, okay. Babe, show us what you got, my love. It's so dark, it's No, it's not dark at all. It's dark. Nope. Yes! What size? Medium. Try it on, babe. Over that jumper. Let's just see. Sige na! Bad luck your face.
Hello guys! Let us put some makeup on. Nakapagbihis na ako. Pero hindi ko sure kung ito talaga yung final na susuotin ko today. But, we will see. Let's put some makeup on and see what we feel later. Tingnan natin kung ipagpapatuloy ko tong aking bisyo. Kasi, like, ito yung suot ko ngayon eh. Yeah, I think okay lang naman. Hindi nyo kita, diba? Galing ko mag-video, diba? Hindi nyo kita. Yan. Ito. Pants. Hindi pa rin kita lang maayos. Mamaya na kasi baka hindi naman pala ito yung suotin ko. Makeup lang tayo ng light. Very light lang naman. Isin ko lang yung brows ko. And then, yeah, hindi ako magpa-foundation. Okay na yung mukha ko. Ano na lang, brows. Magmamaskara ako, tapos lipstick, tapos blush. Yun lang. Sabi ko, hindi daw ako magme-makeup. Pero, napa-concealer ako, guys. Namiss ko kasi gamitin yung namiss ko mag-concealer under my eyes. Noon lagi ako nagko-concealer under my eyes. Like, hindi ako nagpa-foundation, pero nagko-concealer ako. So, today, I used the Magic Star Concealer. Shade ko nito is C18. Ginamit ko siya under my eyes. Tapos, kung ano natira sa brush, inano ko siya. Blendin ko siya sa buong mukha ko. And now, kasi naka-concealer ako, I'm putting on highlight sa aking dito, cheeks. Yung Becca na Champagne Pop. Yun yung favorite ko na highlight. And then, I'm gonna put on the Hourglass Ambient Lighting Blush, shade Diffused Heat. And, yun. And then, on my lips, I think mag-re-red lipstick ako ngayon. Kasi parang bagay sa itim kong suot ang red lipstick. Ginamit ko din pala yung Magic Star na powder. Ang ganda nitong powder na to, promise. Yung shade ko is Topaz. Ang bango-bango pa. Like, pinakamabangong powder na na-try ko sa buong buhay ko. Para sa akin na. Pero hindi ganun kadaming powder yung na-try ko. Konti lang. Compared sa iba, konti. Konti lang yung akin. Lips. Magme-Maybelline Matte Ink ako, syempre. My go-to. Pero iniisip ko, Ruler or Pioneer? Yung Pioneer is like true red. Yung Ruler, medyo toned down na red siya. Red tayo? Na red? No, actually. I'll just go with the Ruler. Para hindi naman as in like in your face red. Pero kahit na anong kulay, bagay naman sa suot ko kasi itim. Yan. Ayan. Yan yung Maybelline Matte Ink shade Ruler. Bakit ang putiti na ng mukha ko? Yan na. Mamaya na natin i-finalize yan. Film muna kami ni Dan. Film kami nung unboxing nung 3 box na napakita ko sa inyo kahapon. So, let's unbox all these. Are you ready, babe? Guys, paalis pa lang kami. Medyo late kami ng konti. Sorry naman po. Yung pa-party mag-start 6 p.m. and it's now 6. Paalis pa lang kami. Sorry. Kasi nag-unboxing kami in 3 boxes. So, pasensya po. Pero yeah, we're on our way. I stick to that outfit kasi wala na akong time magpalit. And okay naman siya. Ito, this is from Dottie. Ano lang siya, what do you call that? Turtleneck lang siya na black. And then I have something underneath as well, yung from Target ba yun or Kmart? Basta yung pang kids na pang layer ko. And then I'm wearing this pants. I'm wearing my Dior belt. And then I'm wearing these shoes. Ito. Yeah, sorry. Yan. Yan. And, nagpalit ako ng bag. Gamit ko yung Fendi na bag. Yun. Dito yung card para kay tita. So, we're good. I have my phone as well. Oh, good, my love? Yeah. How many minutes to get there? 20. 20? Oh, sorry. Sinabi namin si John darating, guys. Wala si Manay, hindi si Mama. Pero si John pupunta. He's gonna be alone, right? He's not gonna be with the boys, yeah. Kasi yung mga boys ata parang pupunta dun kay
Yung sa Binsan ata nila yun. Yung sabi namin kay Jan is 6:15. Yung plano sana namin, we need to get there before Jan para at least may kasama si Jan ba hindi siya mag-isa. Pero okay lang kasi si Kati at saka si Neil umalis na sila kanina. Okay. So they all left now? Lara as Yeah, well? yeah. Si Lyra din, nag-text din. Paalis na din sila. So, we're good. Everybody saw. Dito na siya, guys. Sus, hindi ko na-vlog yun. Natapilok siya. Hello. Kaya nga. Buti na lang si Jan na late din. Asa si, ano? Nga. Mustadan. Ay, mustadan. Tagalogin mo yan. Si Lyra daw, naghanap na din ng park. Dito na kami, guys. Uy, nakabili na ako ng M50. Nakabili ka na? Kanina. Ate, may pang-sit down. Bili na. Na-try na namin kanina. Maganda. Okay naman. Ah. Hindi ko pa siya na-try. Ibili ka ng lens. Hindi, okay lang yun. Dito na kami, guys. Dito na kami, guys. Tapos na kami kumanta na happy birthday. Day-day. Machi-machi kami ni Wawala. Oo nga, wala ang voice. Nawawala yung Sabi, umuwi na sila. Machi-machi kami ni Kat. Saan kayo sasayaw? Parang yung Rita. May television number kami. Watch lang. Nakapulang lipstick pa kaming dalawa. Oo nga. Ay, hindi. Ano, dark sa Darker sa kanya. Maroon. Ikaw na tuloy yung hindi dark. Ikaw usually nagda-dark eh. Ano lang ko pa Kasi ano, sobrang makulay na yung damit ko dahil sweet lang sa kanya. Nakulay na kasi ang damit. Kakain na tayo mamaya lang. Hintayin na namin yung mga boys. Wala pa nga. Hindi ko alam. Baka nag-ano sila. Bumili sila alak. Ah. Kaya niya, sabi niya, you're going to drive home daw. Des, ikaw? Si Tony? Yung sonyo. Doon na siya. Okay lang yan. Gutom na gutom na. Pasimple lang ako dito pero gutom na ako. Asa na yung birthday girl natin? Nandun. Kaya pala kami nandito kasi birthday ng mama nila. Tsaka welcome party na din daw, guys. Pero nawala na siya. Malis na siya. Guys, marami na nakapila doon. Usually kami na uuna sa pila eh. Ano nangyari? Bakit wala tayong pagkain? Kaya kami hindi ako. Nahiya ka? Nahiya ka ba? Di ba? Usually kami na uuna dun eh. Ngayon, nakaupo lang kami dito. Hiya-hiya kami. Wala kami, hindi kami salita. Oo nga, hindi kami maingay. Char. Ako maingay, sabi ni Donnie, bakit ka sumisigaw? Wala na tao. Pila na tayo, guys. Ito yung kinuha ko, guys. Pansit, spring roll, may lechon, belly. Ano yan? Pork, tsaka kaldereta, guys. Thank you, Day. Ikaw din, maganda ka din. Balik-balikan lang to. Ayan, dito na yung mga boys. Bumalik na. Binilhan nila kami ng Moscato, guys. Malamig. Tsaka bumili, hindi masyado. Lagay natin dun sa ano niya. Saan? May ice naman ata sila. Lumipat kami dito kasi medyo tight dito eh. Medyo tight. So, doon yung mga boys. Wala pa ata si John. Ang copyright, good luck. Different version of Happy Birthday. Stop. Si Manay nandun sa phone. Nandito na pala si John. To you, happy birthday, Disney. Happy birthday to you. Hooray! Hooray! Yay! Happy birthday, Mami! Blow the candle! Yay! Guys, nagsasayawan sila lahat, guys. Nagsasayawan sila lahat. Kami, nandito lang kami. Sabjo! Sabjo, sabjo! Hiya-hiya! Kasi yung iba nagsasayawan na talaga eh. Sayaw ka! Zumba! Hiya! That's your wife, Neil! That's your wife! Babe, dance! Sayo, Mark! Sige na! Paano yun, Mark? Paano yun? Ano yung sayo mo? Bahay na kami, guys. Oh no! I left my phone! Nice, I did! Check my bag. I did! You kidding me? No. When I said goodbye to her, I put it on the table.
you kidding me? My love. You said, you kidding me? Lalabas na siya. You were gonna go out and drive back. No, I was gonna kick you out and drive back. I was gonna go to bed. Last time kasi nung, ano ba yun? Can you drive back? I can turn it on, yes, my love. Nung nagpunta kami sa baby shower ata yun ni Love, naiwan ko yung phone ko dun. Tapos na-realize ko siya. Hindi ko din siya napansin talaga. Na-realize ko na lang siya nung nag-text si Neil ata kay Dan. Tapos sabi niya, naiwan ni Riz yung phone niya. Tapos malayo na yung drive namin. Anyway, we're back home, guys! We are back home! Tingnan niyo ang kulot, guys. Nag-unboxing kasi kami kanina ng 3 boxes galing kay Tita Sexy. Thank you very much. And yung flowers natin, wala no. Wala na. Look, wala, dry na talaga sila. Tingnan niyo, oh. Narinig niyo yung noise niya? Dry na siya. Yeah. Anyway, we will go to bed. Anong oras na ba? Hindi pa naman ganun ka-late. Pakita ko sa inyo ng maayos yung pa-outfitan ko, ha? Hindi ko hala yung coat ko, naiwan ko sa car. Iniwan ko hindi ko dinala dun sa loob kasi, akala ko kasi sa labas, like parang sa garden area nila, hindi naman pala, doon naman pala sa loob, so hindi ko kailangan ng So, ito yung suot ko kanina. Ito, ay, napakita ko na pala to sa inyo, joke lang. Suot ko yung Dior na belt. Char. Pa-Dior. Hindi! Napakita ko na pala to. Joke lang pala. Napakita ko na pala. Tandaan ko. Guys, it's time. It's that time of the night. Skincare time. And tingnan niyo yung lips ko. Grabe. Sabi ko sa inyo kapag mga pangmalakasan talaga, lipstick, Maybelline Matte Ink. This is the shade Ruler. Ito yung bagong lagi kong sinusuot lately. Tingnan niyo. Dami kong kinain kanina. Nag-drinks pa ako. Really good. It's really good. Kailangan ko gumamit ng oil-based makeup remover kasi meron akong mascara tapos meron din akong matte ink. So yun. That is it for this video. I hope guys nagustuhan nyo yung vlog. Please like this video kung nagustuhan nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys bukas. Be good. Good night. Bye. Mwah.